cemetery, dadalawin namin yung namatay namin anak. First time namin dalawin after 10 years. Ngayon lang ulit kami nakauwi dito sa Consuelangi, Albay. So nandito na kami ngayon guys sa cemetery. Reko. May lighter ka? Ba't kasi dala-dala ko pa tong ano, bibigay mo alak. Okay na to, 3 kandila. Gulat naman ako dun sa ano, tarpaulin. Nasaan na yung banda to? Yung puntod ni Allen. Ayun. Ito na guys, nandito na yung puntod ng anak namin na matay. 2016. Dili mo na. So uwi na kami guys. So okay na yun, nadalaw namin si Baby Allen in heaven.